Hi guys! Welcome sa aking bagong video tutorial. Ikaw ba ay mahilig maglaro ng online games? Nakakaranas ka ba ng lag kahit na naka-Ryzen ka na? Sabihin na natin na napakataas na ng iyong GPU. Meron ka na ring mataas na capacity ng RAM mo. So, kung meron, subukan natin i-check yung internet mo. I-check natin yung internet mo, yung kanyang speed. Kung hindi naman, ay i-check naman natin yung startup loads mo, kasi baka yun yung isa sa mga nagpapabagal kung maraming loads na dumarating dyan, no? O maraming mga kumukonsume sa RAM mo. Then try to reconnect your device to your router. Then pagkatapos nyan, kung wala pa rin, replace the router, no? Replace ka ng router and then try another router na mas maganda. So kung yan yung mga yung mga iilan sa mga problema ng PC kung naglalaro ka. Then kung interesado ka sa video na ito, kaya gagawin natin ay fixing lag, then one click allowing games to run faster. Okay, mukhang maganda yun Interested ka ba? O sige, so in this tutorial I would like to show you how to fix this issue. Then we will use some software na makakatulong sa inyo. So simulan na natin, and then bago tayo magpatuloy ay paki-subscribe na, and then isang hit na rin ng notification bell para sa mga bago nating tricks and technique sa susunod na video. Tara! Ngayon ay nandito na tayo sa aking screen, at dito ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang software na ida-download natin at para ma-install na natin sa ating PC. So bago yan ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and i-hit niyo na rin ang notification bell para sa mga susunod nating updates. Ang una natin gagawin ay pupunta tayo sa website ng iobet.com. So sa iobet.com makikita natin yung design ng kanilang website. So dito makikita natin yung unang produkto nila na iobet Uninstaller 11. Free download, and then supported din sila sa Windows 11. Meron din sila na Driver Booster 8, Advanced System Care 14, Malware Fighter 8, Software Updater 4. So iilan lang yan sa mga free download dito sa kanilang website. So ang una nating ida-download ay ang Advanced System Care 14. Free download lang po, and then i-click nyo lang yung free download button at makakapunta po kayo sa page na ito, at i-free download nyo lang po yung ulit yung button dito. So kapag tapos mo nang i-download ang software, punta naman po tayo sa Chris PC Game Booster. So dito ay makikita natin na simple lang yung design ng kanilang website, pero meron na silang bagong software at suportado na po sa Windows 10. So para ma-download yan ay i-download nyo lang po ito, ang green, i-click nyo lang ang green button, and then meron din po ditong purchase now. Ang maganda sa Chris PC Game Booster ay nagpapabilis ito sa ating PC. So dito nakalagay dito na make your PC faster and boost internet speed. At ito yung maganda sa kanya dahil optimize your PC with one click. So
ano ko na to, subok ko na ito. Since 2014 gamit ko na ang Chris PC Game Booster. So napakaganda po nito guys, at saka mura lang po ang kanilang software. Kung bibili po kayo ng software na ito lang po yung kanilang order details. Dito ay magta-type lang kayo ng inyong contact information, mailing address, and payment method. Mura lang po, $14.99 lang ang kanilang produkto, no, kada isa. And then meron din sila ditong another product na Chris PC CPU Booster and Chris PC RAM Booster. So ang ganda nito, and then tested ko na rin talaga sa akin, no, sa aking personal PC. Matagal na talaga gamit ko ito palagi. So meron din sila dito na testimonials, no. So ngayon pupunta na tayo sa setup. Ito yung setup nila. Kung mag-install ka ng Advanced System Care, once na double click mo siya, ito yung lalabas. Install mo lang ang install button, and then hintayin mong matapos hanggang sa mag-pop up na yung software niya na ganito na yung itsura. Yan. So punta tayo sa care. Ito naman yung i-scan. I-click mo lang para ma-scan yung mga junk files mo at ma-fix yung mga registry mo at kung ano pa yung mga kinakailangan na ayusin sa system mo. And then yung ito naman yung speed up, meron tayong boost, turbo boost, startup optimizer, hardware accelerator, and app toolbar cleaner. So ang ginagamit ko dito yung yung startup optimizer. So sa startup optimizer, ang talagang madalas na pinupuntahan dito syempre yung mga startup loads dito sa startup items, no. Pero dito isa pa dito ang schedule task. So dito po pwede po kayong mag-disable ng mga software na hindi naman kailangan gamitin, no. Sa akin ang naka-enable lang ay ang Nvidia software dahil meron po akong GPU. Yan, nakita nyo po. And then yan lang po yung mga hindi ko na-disable sa mga pagkakataong ito. Ngayon, punta naman tayo sa Chris PC Game Booster. So, sa Chris PC Game Booster, once na mag-install ka, ganito din yung lalabas. Yan. I-next mo lang yan, and then accept mo lang, and then next, and then next. Install lang hanggang matapos. Ganun po. Ngayon, paano ginagamit ang Chris PC Game Booster? Sabi ko nga, in just one click, allowing games to run faster. So eto, ganito lang po, i-drag nyo lang po to maximum boost and then optimize now. So after optimizing, magpa-pop up po yung kanyang message na kung gusto mong i-restart or hindi. So after that, i-restart nyo po para mag-affect doon sa inyong PC. So ganun lang po kadali yung pag-install niyan, and then sana nakatulong sa inyo po ito. And then lalo na sa mga gamer na gusto pang mapabilis yung kanilang PC, talagang patok po ito sa inyo ang Chris PC Game Booster. So salamat po, at sana ay meron kayong natutunan na bagong idea, and huwag niyo pong kalimutan na mag-hit ng isang subscribe and isang hit na rin ng notification bell para sa mga susunod nating video. So ito na, tapos na tayo. So i-click na lang natin yung restart. So i-restart lang po natin. So sa akin
ay hindi na ako magre-restart, mamaya na lang. So yun lang po, salamat. Thank you sa mga nag-view, and then sana ay nag-enjoy kayo sa aking video, and then please share, like, and comment sa below section, and then sana ay mag-subscribe na rin kayo and hit the notification bell para sa mga susunod nating video. So yun lang po, maraming salamat.